Paano kung ang isang antingero ay bumisita sa napakadelikadong lugar para manggamot? Magagamit ba niya ang kanyang mga anting-anting para mailigtas ang sarili? Mapagpalang araw sa iyo, kabaryo, at sa iyong mga tigapakinig. Unang-una ay binabati kita sa pagkakaroon ng ganitong plataporma na malaking tulong para sa aming mga tao na makakapagkwento ng totoong karanasan namin. Sa totoo lang, nalaman ko lang na merong ganitong channel sa isang kaibigan ko na nagkwento rin dito, kaya't minabuti kong isulat ito para kahit papaano ay mabawasan na ang bigat sa dibdib ko. Katulad din ito ng karanasan ng ibang mga sender mo, kabaryo. Kadalasang naririnig natin sa mga kwento, ngunit para sa akin ay iba ang karanasang ito. Hanggang ngayon kasi ay hindi pa natatapos ang bangungot ko sa mga iyon. Nga pala, itago niyo na lang ako sa pangalang Kaloy. Hindi ko tunay na pangalan. 35 taon gulang na akong naninirahan sa probinsya. Hindi ko na lang sasabihin ng pangalan dahil sa ayoko namang maging rason para mabawasan ang mga turistang bumibisita rito. Bigyan ko na lang kayo ng konting deskripsyon sa probinsya ko. Parte ito sa Kabisayaan at marami dito ang magagandang beach na talaga namang dinarayo. Noong nasa 8 taon gulang pa lang ako ay nakatira ako sa yumao kong lolo. Doon kasi ako iniwanan ni nanay nang makipagsapalaran ito sa ibang bansa. Nasa 2 baitang na ako sa elementarya nang makaalis ito. Malaki naman ang tiwala ni nanay kay lolo dahil sa sigurado siyang mapapalaki ako nito ng may takot sa Diyos dahil nga sa kilala itong isang antingero sa lugar namin. At hindi ito nagkamali dahil sa marami akong natutunan sa pamumuhay sa mura kong edad. Katulad na lamang ng mga iba't ibang uri ng gawaing bahay. Pasensya na po at naistorbo ko kayo. Pero may nakita po kasi akong langis dun sa katre nyo. Para saan po ba yon? Ang dami-dami po kasi. Pilyong saad ko nang makalapit kay Lolo Santi na siyang naggagayat ng gulay na siyang uulamin namin ng araw na yon. Blanko ang mukha nitong huminto sa ginagawa niya para tuunan ako ng pansin, kabaryo. Noong panahon na iyon ay nakaramdam ako ng pagkatakot sa kanya. Dahil nga sa masungit ito, ngunit hindi ko naman mapigilan ang angking kapilyuhan ko. Dahil nga siguro ay bata pa lang ako nito. Hindi naman din ako nito makikita dahil sa nabulag na ito gawa ng kanyang katarata. Doon nga ay nagwika itong si Lolo ng, "Aba, ikaw talagang bata ka. Pinakialaman mo na naman bang langis ko?" Istriktong saad ni Lolo at saka nangunot ang kulubot nitong noo. Mariin naman akong napalunok dahil sa sinambit niya at bahagyang umiling-iling. Sa halip ay hindi ito naniwala sa mga sinabi ko nang amuyin ako nito. "Anong hindi? Kaloy, ayoko ng batang sinungaling ha. Amoy na amoy ko sa katawan mong langis ng latik eh." Napayuko na lamang ako, kabaryo. Ni hindi ako muling tumanggi pa dahil
Totoo naman, sa bango ng langis na yon ay ginawa ko nga itong pabango. Para sa mga hindi nakakaalam kung ano ang latik ay ito ang inilalagay sa ibabaw ng biko para mas sumarap. Pasensya na po lo, hindi na po maulit. Mahinang saad ko ngunit sapat na ang lakas para marinig nito. Kinapaka pa ako sa kamay nito kabaryo para makalapit sa akin. Sa puntong iyon ay hindi ko alam ang gagawin ko. Tatakbo na sana ako ngunit mariin itong hinawakan ang kamay ko. Ikaw, Kaloy, wag mong gawing hilig ang pakikialaman ng mga gamit ko ha. Tandaan mo, minsan iyan ang kapilyuhan mong magpapahamak sa'yo. Mariing wika ni Lolo sa akin. Nung mga oras na yon, wala akong masyadong naiintindihan sa sinambit niya dahil sa hindi ko naman masyadong iniintindi ang mga iyon. Nahinto ang konversasyon namin nang makarinig kami ng isang malakas na sigaw mula sa hindi kalayuan. Napatitig ako sa kinaroroonan ng mga ito. Kitang-kita ng aking mga mata ang pag-aaway ng pulubi at ng lalaki dahilan para makunot ang noo ko. Ano yon, apo? Takang tanong ni Lolo sa akin. Mariin naman akong lumunok. Napakamot na lang din ako sa batok habang pinapanood ang eksena ng mga iyon sa kalye. Lo, hindi ko rin po alam kung ano ang meron. Yung pulubi po na nagpunta dito kamakailan lang. Ayun na naman po. Mariin akong napalunok nang makitang bumagsak ang lalaki sa kinatatayuan. Duguan ang mukha nito kabaryo dahil sa kalmot na natamo galing sa pulubi. Hindi na ito napigilan pa ng mga ibang kasamahan ng lalaki nang mabilis itong nagtatakbo palapit sa kinaroroonan namin ni Lolo. Pilit ko naman itong tinaboy. Ngunit hindi ito umalis bagkus ay mahigpit lang nitong hinawakan ng kamay ko. At saka dun ay lumuhod sa aking harapan. Sa totoo lang, awa ang naramdaman ko sa babaeng ito nang makita kong naglalawa ang kanyang mga mata. Nagmamakaawa siyang puntahan daw namin ang baryo nila para magamot ang iilan sa mga tao roon dahil sa ginagawang kulam na hindi nila malaman kung saan nagmumula. Tumatak sa aking isipan ang sinabi niya. Mukha namang nagsasabi siya ng totoo, kaya't kinagabihan ay kinausap ko si Lolo Santi patungkol dito. Hindi pa ba tapos siyang tungkol sa argumentong iyan, Kaloy? Maaari na ba akong magpahinga? Masungit na sagot sa akin ni Lolo. Napatiim na lamang ako. Kaagad kong iniabot sa kanya ang kumot nang mapansin kong kinakapa niya ito. Hindi pa rin ako tumigil, kabaryo. Hindi rin kaagad ako umalis. Dahil isa lamang ang ibinubulong sa akin ng isipan ko. Iyon ay ang kumbinsihin itong si Lolo. Bakit po ba ayaw nyo kasi, Lo? Kung may kita nyo lang hong itsura ng babae kanina ay maawa po kayo. Kaya sige na po. Pangako, Lo, huli na to. Pagkatapos po natin silang magamot ay hindi na po ako ulit. Wika ko sa aking lolo, kabaryo. At hinimas-himas ko pa ang kanyang kamay at saka marahan itong hinalikan. Nakarinig naman ako ng mabigat na paghinga mula sa kanya. Hindi rin nagtagal.
ang paghawak ko sa kanyang palad dahil binawi niya naman iyon. O siya, pag-iisipan ko, Kaloy. Kakausapin ko ang ibang mga kasamahan ko na tumungo sa lugar na yon. Pero sinasabi ko na sa iyo na delikado sa parte ng lugar na yon, ha? Mariing wika sa akin ni Lolo. Malaki ang bakas ng pagkangiti sa labi ko nang humiga ako sa tabi niya, kabaryo. Itinuring ko ang sagot niyang yun bilang isang oo. Kinabukasan nga ay maaga akong nag-impake ng mga gagamitin namin sa panggagamot. Dinala ko rin ng mga anting-anting at ang langis nitong gawa sa latik. At saka ko pinuntahan si Lolo sa kanyang higaan na ngayon ay nagtutupi na. Magandang umaga, Lo. Ako na ho riyan at kayo po'y magsipilyo na. Saad ko at saka ito tinapik sa kanang balikat. Ngunit napahinto ito nang maramdaman ang presensya ko, kabaryo. Tila nagulat kasi ito nang mas maaga pa akong nagising sa kanya. Katulad ng inaasahan, tinatanong nito kung bakit kay aga kong nagising. Sinabi ko naman sa kanya ang dahilan at ang rason ay ang pupunta nga kami roon sa kabilang baryo para manggamot. Matapos nun ay hindi na muna kami nag-usap. Ewan ko ba, kabaryo? Ang aga ko kasing nagising dahil gusto ko nang makapunta roon. Balita ko kasi ay mayroong ilog na dinadayo roon at kung nagkataon ay unang beses ko lamang makakapunta roon. Pinagbabawalan kasi ako ni Lolo na sumama sa mga pinsan ko kapag naglalangoy-langoy doon. Ngunit naiintindihan ko naman dahil nga sa bata pa ako. Makapananghalian na nang makabalik si Lolo para sunduin ako. Ngunit naibaba ko na lamang ang mga hawak na baso nang makita ang pagkabusangot sa mukha nito. Tara na po ba, Lo? Ako na po ang Napatigil ako ng padabog itong naupo sa harapan ng lamesa, kaya't kaagad ko itong nilapitan para kausapin. Ano pong meron, Lo? Ayos lang ho ba kayo? Pag-aalalang tanong ko at saka tumakbo para kumuha ng tubig na kanyang maiinom. Hindi ito sumagot, kabaryo. Samantala, ito naman ang nagdulot ng kaba at takot sa aking sarili. Hinimas-himas ko ang kanyang likuran. Hindi tayo maaring magpunta roon, Kaloy. Saad nito. Damang-dama ko ang pinipigilang bugso ng kanyang damdamin na parabang nais na nitong lumuha, ngunit pinipigilan lamang. Napakunot na lamang ang aking noo sa bagay na sinabi niya. Isang masamang balita ito para sa mga nakatira sa baryong iyon. Dahil nangako ako sa pulube na darating kami ngayong araw. Ha? Bakit po? May problema ba? Mariin itong lumunok at saka tumingin sa kawalan. Malaki, Kaloy. Sa organisasyong kinabibilangan ko, meron nang nabawian ng buhay dahil sa pagpunta doon sa lugar na iyon nang walang pasabi. Mahabang sambit sa akin ni Lolo Santi. Napatakip na lamang ako ng bibig sa isinagot nitong dahilan sa pagiging antingero kung bakit namatay ang kanyang kasamahan. Nga pala, kabaryo, noong mga panahong ito ay
merong samahan na kinabibilangan si Lolo. Maliit lamang na grupo ng mga antingero ito na gumagala-gala kapag sila'y may misyon o kinakailangan nilang manggamot. Hindi ko na kinausap pa itong si Lolo dahil sa mas inuna kong pakalmahin ito bago pa mas hingalin ito. Hindi pa rin kasi maalis sa aking isipan ang ipiniliwanag niyang nakamamatay sa baryong iyon, ang pagiging antingero nila. Patuloy pa rin akong naghahanap ng kasagutan sa mga tanong na bumabagabag sa aking isipan patungkol dito. Bakit ba natatakot ang mga antingerong katulad niyang pumunta sa lugar na iyon? Marami na kasi akong nababalitaan na namamatay dahil sa pagiging albularyo o hindi naman ay dahil sa pagiging antingero. Kinabukasan ay taimtim akong naglaba sa poso. Hindi ko na iniaasa pa ang labahin kay Lolo dahil kaya ko naman. Sa maniwala man kayo o sa hindi, ako na ang nagkukusang kumilos para sa aking sarili. Nakakahiya na rin kasi kay Lolo Santi. Sumisipol pa ako habang kinukuskus ang mga damit ni Lolo na nakalagay sa batyang may sabon. Napatigil ako nang makarinig ng paswit mula sa kung saan at natagpuan ng aking paningin ang pinsan ko nang hanapin ko ito. Nagkaroon kami ng maikling pag-uusap, kabaryo. Inaaya kasi niya ako na sumama sa kanilang maglangoy muna sa ilog sa kabilang baryo. Sa totoo lang, merong parte sa aking puso na kumirot nang sabihin kong hindi ako pwede, ngunit hindi ito lumabay sa pangongonsensya hanggang sa tuluyang mapapayag na ako. Nagpaalam naman ako sa kanya na tatapusin ko muna ang mga gawaing bahay. Matapos magsampay, ay kagad akong nagpaalam kay Lolo na maglalaro lamang sa labas bahay kaya't pumayag naman ito. Kabaryo, pagpasensyahan niyo na sana ang pagiging makulit ko noon. Aminado kong nagkasala ako sa pang-aabusong ginawa ko kay Lolo dahil sa may kapansanan ito, ngunit dito ko nalaman kung gaano nga ba niya ako kamahal. Kahit pa na anak ako sa pagkadalaga ng nanay ko. Kung hindi kasi kayo nagtatanong, si inay ay isang disgrasyadang nabuntis ng kanyang nobyo noon. Halos mapatay ito ni Lolo nang malamang nagdadalang tao ang bunso niyang anak noon. Subalit, tinakasan lamang siya ng tatay ko. Kaya't kung nakikinig ka ngayon, sana'y alam mo ang ginawa mo, Papa. Sender nagsabi niyan, kabaryo. Nang makarating doon sa baryo ay samot-saring ingay ang mga narinig ko mula sa mga tao. Hindi ko naman maiwasang makapuslit ng atensyon mula sa mga ito, ngunit hindi ko naman sila masisisi gayong bagong mukha lamang ako sa kanila. Sa puntong iyon, hindi ko maipaliwanag ang saya na meron ako, kabaryo. Ganito pala ang saya kapag binali mo ang kautusan ng nakakatanda sa'yo. Ngunit hindi mo alam na maaari itong makapahamak sa iyong buhay. Nang makabili ng pagkain sa tindahan, ay kagad na kaming dumiretso sa ilog. Halos malaglag naman ang pangako ng
makita ang labis na pagkalinis ng anyong tubig na iyon, kabaryo. Kaya naman ay hindi na ako nag-atubili pa at kaagad nga ay tumalon ako sa tubig. Masayang masaya ako noon, ngunit hindi pa rin maiwasan sa sarili ko ang pag-aalala dahil sa alam kong hindi magtatagal ay malalaman din ni Lolo na binali ko ang kanyang kautusan. Nagtataka nga lang ako kung bakit niya ako binabawalang gayong normal naman ang mga tao rito. Kung huhusgahan ko sila gamit ang aking paningin ay mukhang mababait naman sila, higit sa lahat ay palabati pa ang mga taong ito. Nakalubog na ang araw nang makatapos kaming maligo, kabaryo. Kagad naman akong nagbihis matapos noon. Sa kabilang banda ay nahagip ng aking paningin ng mga pinsan kong nagmamano kay Lolo. Nanlaki naman ng mga mata ko nang alalayan ng mga ito si Lolo palapit sa kinaroroonan ko. Katulad nga ng sinasabi nila, maputla ang mga labi ko na para bang uminom ng isang katerbang suka. Kunot no akong sinalubong ni Lolo habang nagwiwika ito ng, "Ano, Kaloy, talagang hindi ka sumusunod sa sinasabi ko? Nakung bata ka. Aba, hindi mo ba alam na kamunti ka na akong atakihin sa puso kakahanap sa'yo? Mabuti na lamang at merong nakakita sa'yo." Bulyaw nito sa akin at saka ako hinampas ng pamatpat sa bandang puwetan ko. Humagulgol na lamang ako sa sakit at hapdi ng mga latay na dumampi ang pamatpat na iyon, kabaryo. Halos hindi ko na makilala ang sarili ko nang masagot ko ito. "Ano ba, Lo? Masyado naman po kayo manakit sa akin. Dahil ba anak ako sa pagkadalaga ni inay? Kaya't sobrang istrikto ninyo sa akin at halos ayaw na ninyo kung palabasin ng bahay?" Giit ko at saka tinabig ang kanyang pamatpat na hawak. Nabitawan niya iyon, kabaryo. Ilang segundo pa siyang nanahimik bago bumalik sa tuluyang wisyo. Hindi naman talaga ako sumasagot ng pabalang sa kanya sa tuwing kinagagalitan niya ako, ngunit iba ang oras na yon, kabaryo. Alam ko naman kasi sa sarili kong ligtas ako, lalo pat kasama ko ang mga pinsan. At imposible namang sigurong pabayaan ako ng mga ito nang ganon-ganon na lamang. Nakakunot naman ang noo ko. Pinantayan ko ang galit sa akin ni Lolo at hindi ko ito kinibo nang makasakay na kami sa tricycle. Hindi ko siya kayang kibuin dahil alam ko naman na may kasalanan din ako. Ngunit sa mga oras na ito ay pagkamuhi ang nararamdaman ko. Napatigil naman kami nang tumirik ang sinasakyan namin. Agad naman namatay ang ilaw nito sa gitna ng daan. Ilang saglit pa nang mabalot ng katahimikan ng buong lugar, kabaryo. Tanging mga tunog na lamang ng kulisap at kuliglig ang aming naririnig, at hindi ko maiwasan ang kabahan ng mga oras na iyon dahil sa hindi ko alam ang maaaring mangyayari sa amin. Napansin kong umiling si Lolo sa pagkadismaya. "Ito na nga bang sinasabi ko, Kaloy? Ngayon, paniguradong hindi tayo makauwi dahil anong oras na?" "O siya, bababa ako saglit. Pupuntahan ko lang ang kaibigan ko para kausapin." Wika ni Lolo sa akin. Inalalayan ko naman itong makababa, kabaryo. Nag-alok naman akong samahan nito, ngunit sa kasamaang palad
ay hindi na ito pumayag. Ramdam ko ang tampo niya tungkol sa pagsagot ko sa kanya. Pinagmasdan ko na lamang itong makaalis hanggang sa makabalik ito kasama ang isang matandang kung kakalkulahin ko ay mas nakababata sa kanya. Nabawasan naman ang pag-aalala ko noon, kabaryo. Pinatuloy naman kami sa pamamahay nito. Bakas ang pag-aalala nito nang makita si Lolo. Nag-usap sila patungkol sa buhay-buhay at napagplanuhan din nilang kinakailangan naming makabalik sa baryo bago sumikat ang araw. Yun ang hindi ko alam kung bakit, kabaryo. Katulad ng napag-usapan, maaga nga kaming gumising para mauna nang umalis sa lugar na ito. Ngunit pagkabukas ng aming pintuan ay meron ng mga taong naghihintay sa kanya. May iilang lumpo at may mga namamagang parte ng katawan ng bumungad sa paningin ko, ngunit hindi nakaligtas sa akin ng babaeng buhat-buhat ng 4 na lalaking malalaki ang katawan. Pinipigilan ng mga ito ang kanyang pagwawala. Lo, ano na pong gagawin natin? Saad ko at napatingin kay Lolo. Saglit na ipinaliwanag ko sa kanya kung ano ang nakita ng aking mga mata. Doon ay napilitan siyang gamutin ang lahat ng mga ito. Mabuti na lamang at nabitbit ko ang mga panggamot niya sa aking lagayan. Inilabas ko ang dalang langis ng latik at pinagmasdang gamitin niya iyon sa panghihilot. Nakaalalay lamang ako hanggang sa dumating na ang oras kung saan gagamutin na namin ng dalagang may sanib. Ito ang unang beses kong makaengkwentro ng ganito sa buong buhay ko. Nag-iiba ang boses nito nang simulan ni Lolo ang orasyon. Andoong magiging boses lalaki at babalik sa normal na boses para paniwalain kaming wala na nga talaga itong sanib. Hindi kalaunan ay nalamang naming kinukulam ang babae dahil sa inggit. Halos maihiya ko sa pagkatakot sa likod ni Lolo noong oras na iyon. Samantala, hindi naman ito nagpasindak dahil alam na alam niya ang kanyang kakayahan, lalo pat sa panggagamot. Siya kasi ay isang mabisang antingero, kabaryo. Ngunit bakas sa kanya, ang hirap habang pinapaalis ang masamang elemento sa loob ng babae. Kung may papanalangin ko ay hihilingin kong mabura ang aking memorya dahil tumatak sa isipan ko kung paano ako hagurin ng tingin nito. Ngumiti pa nga ito sa akin na animoy matagal na kaming magkakilala. Matapos noong ilang oras niyang panggagamot, ay nawalan ng enerhiya si Lolo dahil na rin sa lakas ng elemento na iyon. Tagumpay naman niyang naialis ang pasakit ng mga nagamot niya at sa makatuwid ay tila dismayado ang kanyang kaibigan. Ayon kasi rito, ay dapat hindi ito basta-bastang nanggagamot lalo pa sa kanilang baryo dahil hindi raw kami ligtas doon. Hindi ko nga lubusang malaman kung ano nga ba ang maitim na sikretong nakatago sa loob ng baryong masayahin naman ng mga tao. Lumabas kami ni Lolo pansamantala para makalanghap ng sariwang hangin. Ngunit napansin kong merong mag-asawang dumaan sa harapan namin.
Titig na titig ito ng masama sa akin na para bang nakakita ng isang masarap na ulam. Nang makalagpas ito ay kaagad ko namang niyaya si Lolo sa loob ng tahanan ng kanyang kaibigan. "Lo, tunay po ba ang mga aswang?" Takang tanong ko sa lolo. Ramdam ko ang mabibigat na paghinga ni Lolo at ng kanyang kaibigang sa tanong kong yon, kabaryo. Doon ay hindi din nagtagal. Nakakuha ako ng sagot mula rito. "Oo, Kaloy, ayun ang matagal ko nang naikikwento sa iyo. Tatapatin na kita. Maraming uri ng aswang na naninirahan sa ngayon. Merong kumakain ng sanggol at ang iba naman ay nambibiktima ng kung sino lang. Kaya't doblehin mo ang pag-iingat. Sana maging aral sa iyo ang ginawa mong katarantaduhan, Kaloy. Tumakas ka ng walang paalam at nagsinungaling ka pa." Bulalas na wika sa akin ni Lolo. Napayuko na lamang ako sa kanyang sinabi. Isang realisasyon kasi ang pumukol sa aking ulo at ito ang pagsisinungaling ko sa kanya. "Pangako, Lo, hindi na talaga mauulit ang lahat ng yon. Gusto ko lang talagang makita ang baryo kung bakit nga ba dinadayo ito ng mga turista. Pero ang babait po ng tao rito. Iyon nga lang ay merong ding masasamang ugali." Wika ko sa kanya. Napatigil si Lolo sa paninermon sa akin nang marinig ang sinambit ko. Tila ba natigilan ng mga ito dahil sa hindi inaakala ang aking sinabi. "May nangyari ba, Kaloy? Ano? Sabihin mo." Pag-uusisa ni Lolo at tumaas pa nga ang boses nito. Parang hinabol ng kabayo ang puso ko nang bumilis ang pagtibok nito. Ramdam ko ang malakas na pagtatambol sa aking puso lalo nang mapansing nag-aalala ang mga ito sa hindi ko malamang dahilan. Kasi po, may matandang mag-asawa kanina na masama ang pagkakatingin sa akin. Hindi ko nga po alam kung anong ginawa kong kasalanan sa kanila para titigan ako ng ganon. Isa pa, Lo, hindi rin naman ako nakipag-away nung maglangoy ako sa ilog kahit itanong pa ninyo sa mga pinsan ko. Paliwanag ko sa kanya. Tumango lamang ito at napansin kong naging seryoso ang kanyang muka. Mariin din itong lumunok na para bang nag-aalala. Kahit ano pang pagmamadali ni Lolo na umuwi ay hindi na siya pinayagan ng kanyang kaibigan. Dahil sa delikado na raw kaya't pinilit akong pasabay nito sa mga pinsan kong umuwi ngunit hindi ako pumayag na maiwanan ko siya mag-isa. "Lolo naman, hindi ko kayo pwedeng iwanan mag-isa. Alam niyo naman na nangako kay nanay, di ba? Na kahit kailan ay hindi ko kayo pababayaan. Kaya wag na ninyo akong pilitin o ipasama sa mga pinsan ko. Isa pa, di ba? Kagabi ay sabi ng kaibigan mo na maaga na tayong umuwi. Anong oras pa lang naman? Di pwede pa tayong lumarga." Saad ko sa lolo ko. Umismid na lamang ako nang mapatingin sa mukha ng kanyang kaibigan, kabaryo. Nakakabastos man ngunit siya ang dahilan kung bakit hinihingal si Lolo dahil sa pag-aalala nito. Samantalang ako naman ay gulong-gulo na ang isipan sa kung sino ang paniniwalaan ko sa kanila. Kinagabihan ay pansamantala akong lumabas mag-isa, kabaryo. Hindi alintana sa akin ang mga nasilayan ko kaninang umaga.
para makaramdam ng pagkatakot dahil gusto kong makahinga sa pag-aalalang dulot ng mga nangyari ngayong araw. Napapikit na lamang ako, kabaryo. Ano ba yan? Namamahay itong katawan ko. Hindi ko alam pero gusto ko nang umuwi. Saad ko sa sarili habang nakatingala para pagmasdan ang maliwanag na sikat ng buwan. Napatiim na lamang ako nang makarinig ng alulong ng aso kaya't nakabalik ako sa wisyo. Tinuntun ko kung saan nanggagaling ang alulong na iyon. Hindi man lang ako nakaramdam ng pagkatakot dahil nadinig kong parang umiiyak iyon. Sinabi ko pa sa isip ko na kinakatay na naman siguro ng mga lasinggero ang alaga nilang aso para may maipang pulutan. Naglakad ako palapit sa kinaroroonan ng ingay na yon. Nakapunta naman ako sa may mga kulungan ng kambing, kabaryo. Nanlaki ang mga mata nang makita ang aso na kasing laki ng tao kung tumayo. Tama, kabaryo. Katulad ng mga naikikwento mo ang aking nakita. At sa mga oras na iyon ay hindi ako makasigaw o makatakbo man lang dahil sa takot na baka makalikha ako ng ingay. Kaya't lakas loob na lamang akong nagtago sa likod ng matabang puno para hindi ako makita ng mga iyon. Hindi lamang doon nagtatapos ang lahat. Dahil merong lumapit na taong may mahabang pangil at mahabang mga kuko sa kambing. At saka sabay nila itong nilantakan. Rinig na rinig ko ang paghuni ng kambing hanggang sa malagutan na ito ng hininga. Natatakot ako, ngunit kinakailangan kong gumawa ng paraan para makaalis sa lugar na ito nang hindi nila nakikita. Mariin akong napalunok, kasabay noon ang marahang pag-atras ng aking mga paa papalayo sa kinaroroonan ng mga ito. Ngunit nagtama ang paningin namin nang makaapak ako ng siit ng kawayan, dahilan para maglikha ito ng isang ingay. Aswang! Bulyaw ko nun, kabaryo. Mabilis akong tumakbo palayo sa mga ito, ngunit hindi sapat ang bilis ko para makatakas dahil mas mabilis pa sa aking tumakbo ang mga ito dahilan para maharang ang aking daraanan. Doon ay itinaas ko ang aking mga kamay noong panahon na yon. Mariin akong napapikit at taimtim na nag-uusal ng alam kong dasal. Utang na loob, pakawalan ninyo ko. Ayoko pang mamatay. Pagmamakaawa ko at saka napaluhod sa lupa, kabaryo. Ramdam ko kasi ang paglambot ng aking tuhod na animoy isang lantang gulay. Ilang saglit pa nang bumuhos ang mga luha sa aking mga mata. Marahan akong nilalapitan ng mga aswang na ito. Kitang-kita ko ang dugong umaagos mula sa kanilang mga bibig. Naaninaga naman ng aking paningin ang itsura nito at laking gulat ko nang mabukaan ko ito. Ito yung matandang babae na tumingin sa akin ng masama, kabaryo. Ilang saglit pa nang mahampas ang malaking aso ng buntot pagi at laking gulat ko nang masilayan ko si Lolo sa aking likuran. Tama nga ang sinasabi ng nakararami na kahit bulag ito ay hindi iyon mahahalata dahil sa lakas ng kanyang pakiramdam. Ilang saglit pa nang bumalik ito sa tunay na anyo nang malagutan ito ng hininga. Ngunit nag-anyong tao na rin ang matandang babae nang mapatingin ako rito.
umiiyak itong nilapitan ang kanyang asawa. Sumigaw ito para manghingi ng tulong na siyang ipinagtaka ko. Sa huli ay nakatanggap ito ng awa mula sa mga tao, kabaryo. Nagtagumpay itong kami ang pagmukaing masama, kaya't noong gabi rin yun ay nakulong itong si Lolo. Ilang araw pa ang lumipas bago naming nalinis ang kanyang pangalan. Hindi kasi madali ang kaso na ipinatong sa kanya. Mabuti na lamang at pumayag ang pulisya na makapagpiyansa siya hanggat hindi pa napapatunayang siya nga ang pumatay sa aswang na matanda. Oo, kabaryo, nagsinungaling kami sa pulisya sa kung ano nga ba ang totoong nangyari. Mabuti na lamang at naging suspect din ang asawa nito sa pagpatay dahil sa kilala pala ang matanda na binubugbog ang kanyang asawa. Ayon kasi sa mga tao rito ay meron daw itong sakit sa utak kaya't isinisisi sa amin ang lahat ng kanyang ginawang krimen. Ngunit hindi na kami pinayagan pang makaalis sa baryo na iyon dahil ayon sa mga ito ay kailangan pang imbestigahan si Lolo. Lo, paano na po tayo niyan? Paano kapag nalaman ni nanay na ganito ang kinahantungan mo? Pagkaalalang tanong ko kay Lolo. Pinunasan ko naman ang luhang kumawala mula sa aking mga mata at saka mahigpit na niyakap si Lolo na naglinis ng lalamunan. Huwag kang mag-alala, Kaloy. Gagawin ko ito ng paraan. Ngayon, alam mo na kung bakit ayaw kitang papuntahin dito. Tingnan mo, gawa ng iyong kakulitan ay triple ang nangyari sa atin. Simula ngayon ay mas dadagdagan mo ang pag-iingat lalo pat marami pa silang plano para sa atin. Saad ni Lolo at saka dun umpisang hinimas ang aking likuran. Mariin akong napalunok sa kanyang sinambit, kabaryo. Napabuga ako ng malalim na paghinga ng manuot sa aking pandinig. Ang mga sinambit nito dahilan para magtaka ako. Ano pong ibig niyo sabihin, Lo? Takang tanong ko, kabaryo, at saka humugot ng hiningang bangin ang lalim. Marami pa sila, Kaloy. Ito ang sinasabi ko sa iyong bangungot para sa aming mga antingero. Ito ang rason kung bakit hindi dapat ako nararapat tumungo sa ganitong lugar. Dahil delikado ang buhay ko. Ngayon, damay pa ang pinakamamahal kong apo. Kailangan mong maganda dahil hindi matatapos ang gabing ito na hindi sila susugod. Gagawin nila ang lahat para kitilin ang buhay ko. Saad ni Lolo sa akin. Hinalikan nito ang noo ko, kabaryo. Tila gripong naiwang nakabukas ang mga mata ko dahil sa hindi na ito lumubay sa pag-iyak. Wala naman akong nagawa kundi tanggapin na lamang ang realidad na ako talaga ang naglagay sa kanya sa kapahamakan. Kung hindi ako sumama sa mga pinsan ko ay hindi sana ito nangyari. Nung gabi din na yon ay naghanda kami ng mga gagamitin, kabaryo. Hindi ko makalilimutan ang pamamaalam ni Lolo sa akin, ngunit imbis na mawalan ng pag-asa ay iyon ang naging ilaw para ipasok sa aking kokote na kailangan ko itong iligtas. Nakiusap ako sa kanyang kaibigan na puntahan ang mga kasamahan niyang antingero para tulungan si Lolo. Ngunit isang nakakalungkot na balita ang hatid nito nang makabalik iyon.
Iyon ay ang hindi pumayag ang mga ito dahil sa takot. Napalunok ako nang malaman iyon, kabaryo. Sa puntong iyon ay kailangan naming lumaban ng dalawa lang. Inihanda ko na ang sarili ko at isinukpit sa aking likuran ang buntot paging bigay ni Lolo. Napangiti na lamang ako nang makalabas ng bahay, kabaryo. Doon ko nakitang naroroon ang iilang mga antingero na handa raw tumulong sa pagligtas kay Lolo. Ipinaliwanag ko sa mga ito ang nangyari at ito rin ang dahilan kung bakit nalusaw ang mga tanong sa aking isipan. Ayon sa kwento ng mga ito, ay ito raw talaga ang baryo na kinatatakutan nila lalo pat ng mga antingero dahil sa pinapatay ang mga iyon dito sa lugar. Nagdasal muna kaming lahat bago lumabas ng bahay. Isinakto naming mag-aalas 12 na ng gabi bago naglakad dahil ito raw ang oras kung saan mas alerto ang mga aswang. Minabuti naming maghiwalay ng landas nang sa ganoon ay mabantayan namin ang lugar at ang isa't isa. Magkasama kami ni Lolo at may kasama kaming isang antingero. Binigyan ako nito ng panibagong anting-anting na nakalagay sa pulang tela. Sabi niya ay maililigtas daw ako noon sa mga ganitong klase ng kalaban. Ilang minuto pa nang salubungin kami ng dalawang aswang na nag-anyong baboy ramo. Lalapitan ko sana ito dahil sugatan ng isa, ngunit hindi ako pinayagan ni Lolo at buong lakas niyang pinaghahampas ng pagi ang mga ito, kabaryo. Binuhusan ko rin ang asin ng mga ito para tuluyan ng mabawian ng buhay. At katulad ng inaasahan, nagbalik ang mga ito sa anyong tao. Lo, halipo kayo. Tingnan niyo sila. Parehas silang may burda. Anong ibig sabihin nito? Kung hindi ako nagkakamali ay iyon din ang nakita ko sa katawan ng napatay mong aswang. Takang usisa ko nang malapitan ng bangkay nito. Mariin akong napalunok ng nalaman sa kasamahan niyang antingero na meron itong organisasyon na dito mismo sa baryo. Nang makarating ang hinihintay naming sasakyan, ay kaagad kaming lumabas sa baryong ito at hindi na bumalik pa. Nabalitaan ko pa rin na naitsichismis kami sa lugar na iyon dahil may iilan pa ring mga tao ang hindi naniniwala sa pagsasalaysay namin. Isinisisi pa rin sa amin kung bakit merong namatay sa kanilang baryo. Hindi ko maintindihan kung bakit hindi sila naniniwala na merong aswang sa kanilang lugar. Gayong marami na rin ang nakakapagsabi. Batid kong hindi pa rin doon natatapos ang lahat. Dahil paniguradong merong pa ring natira sa kanila na siyang nagpaplano para tambangan ang samahan nila Lolo. Nakipag-ugnayan kami sa mga pulisya at sanggunian ng baryo na aswang ang mga iyon. Napatunayan din naman namin dahil merong mga tumistigo rin na aswang nga ang nakasagupaan namin. Nagpapasalamat ang mga ito sa amin dahil sa inligtas daw namin ng kanilang mga buhay. Doon ko nalaman na marami na raw ang nawawalang sanggol dahil sa mga iilang aswang na umaaligid sa mga taong nagdadalang tao sa kanilang lugar. Lolo, pasensya na po kayo sa kakulitan ko. Pangako po, hindi na talaga mauulit. Wika ko at itinaas ang kanang kamay
Sumpa na nangangako ako rito. Ang pagsubok na ito ang nagbukas sa aking isipan na hindi mo mahuhusgahan ang isang bagay base sa nakikita ng inyong mga mata. Dapat din ay palagi tayong nakikinig sa ating mga magulang, lalo pat kung alam natin na ito ang mas makakabuti para sa atin. Hindi kasi lahat ng makakapagpasaya sa iyo ay makakabuti para sa iyong kapakanan, dahil kung minsan ito ang magdadala sa atin sa hukay. Naway magsilbing aral ang kwento ko sa mga kabataan ngayon na hindi gaanong nakikinig sa kanilang mga magulang. Kabaryo, aminado kong naging barumbado rin ako, ngunit ito ang nakapagpamulat sa akin sa realidad na walang mabuting patutunguhan ng mga ito. Hanggang ngayon, nagsisisi pa rin ako dahil question ko ang pagbabawal ni Lolo sa akin na gumala sa baryong iyon. Hindi ko na kasi may paliwanag pa sa kanya ang lahat ng pagsagot ko ng pabalang noong gabing matagpuan niya ako sa ilog, dahil hindi rin siya nagtagal at binawian din ng buhay. Matagal-tagal din niyang itinago sa amin na meron siyang sakit sa bato. Gawa ng nalulong siya sa mga bisyo noon, katulad ng alak. Ngayon ay nakatira na ako sa sarili kong bahay, kabaryo. Hindi naman ganoon karangya ang buhay ko, ngunit naging maayos naman ang lahat. Sa katunayan, doon ko nakilala si Gary, isa sa mga nagsalaysay sa inyo ng kanyang istorya. Hanggang ngayon ay magkaibigan kami dahil na rin siguro sa hindi kami nagkakalayo ng karanasan sa buhay. Kung nakikinig ka man ngayon, pre, gusto ko lang sabihin na sana ay palagi kang mag-iingat. Dito ko na tinatapos ang madilim na karanasan ko, kabaryo. Nais kong magpasalamat sa iyo dahil habang isinusulat ko ang liham na ito ay gumagaan ang pakiramdam ko. Dahil sa wakas ay hindi ko na kailangan itago pa ang lahat ng ito. Sana sa susunod ay personal kitang malapitan para makapagpasalamat sa iyo at sa mga tigapakinig mo sa kwentong baryo. Patuloy ko pa rin na susubaybayan itong channel mo. Tatanawin kong isang napakalaking utang na loob ang lahat ng ito at hinihikayat ko ang iilang mga nakaranas ng ganito na ilahad ang kanilang karanasan para malaman ng mga tao na totoo ang aswang at mapaghanggang sa ngayon ay nabubuhay pa rin sila. Alam ko ay namumuhay sila ng normal na parang taong, ngunit sa tuwing makakahanap pa rin sila ng oportunidad na sumugod ay gagawin nila. Iyon ang dapat paghandaan natin, kabaryo. Huwag tayong basta-basta naniniwala sa mga sabi-sabi hanggat hindi nakikita ng dalawa nating mga mata. May mga oras na tahimik lang sila, ngunit nasa loob ang kanilang kuno. Kabaryo, palagi kang mag-iingat. At sa mga tigapakinig mo kagaya ko, maraming salamat sa inyo kung nagustuhan nyo itong kwento at karanasan ko. Isa rin ako sa mga nagbabasa ng komento sa mga pinapadalang liham sa iyo, kabaryo. Naway gusto kong mabasa ang mga komento ng iba nating kabaryong nagko-comment palagi sa comment section. Ang dami comment. Dito na po matatapos, kabaryo. Maraming salamat sa inyo. Okay, yun kabaryo.
Grabe revelasyon nito ni anong name nito ni ano? Grabe no. Si ano ba? Ang dami kasing pangalan lagi ang nabasa ko nga. Si Kaloy. Yon si Kaloy. Grabe. No, nabasa nyo. Kanina ko pa nakita to nung inaayos ko yung story niya. Kasi nga, sabi nung nagpadala kay Gary. Bali, boss, ito yung inex mo kasi ano yan. Hindi niya sinabi literal na magkakilala pero parang connecta raw. Tapos ito nga, sabi ni Kaloy, kaibigan niya pala si Gary. No? Ayun pala yung tinutukoy niya kanina na dahil nalaman niya itong kwentong ba. Si Gary yung, asa na ba yung title natin kay Gary? Ito yung last upload natin ka ba? Traidor kong utol. Yun. Tama ba? Oo, yun. Traidor kong utol at si Lolo. Yun. Pare silang may lolo pero tama. Kasi nga pare sila. So same sila talaga ng karanasan. Sabi nga rin ni Kaloy. Pero si Gary kasi parang ampon no? Kabisayaan din ba si Gary? No? Natatandaan nyo ba? Basta yun, kabaryo. Okay din yung story ni Gary. Talagang may kurot sa puso. Ito naman kay Kaloy. Medyo hindi i-rate ko siya ng 10 out of 10 pero sa aswangan medyo okay lang kasi nga yun naman sabi ko sa inyo hindi naman laging aswang kasi madalas dito buti nga yung mga sender natin laging may kapupulutan ng aral yung storya, di ba? Sabi niya paalala sa mga kabataan na tama naman, di ba? Na hindi sumusunod sa mga kasi eto lang titingnan nyo. Eto medyo out of the box na to. Kumbaga hindi na to base sa kwento ni Kaloy. Pero opinion ko lang din to bilang pagbibigay aral. Kasi tingnan nyo ngayon, kabaryo, yung kabataan, di ba? So kung, siyempre, ako, bata rin naman pa ako ngayon. Pero lahat naman tayo may isip Di ba sabi niya nga, alam mo naman kung ano yung makakabuti sa hindi. So, kung inuutusan ka ng nakatanda sa'yo na, kumbaga, gawin mo to pero alam mo naman na mali. Ayun yung sinasabi niya na wag kang basta-basta maniniwala, di ba? Tama naman. Kasi kung alam mo namang mali tas utos ng kahit lolo mo pero alam mo mali, sinunod mo. Wala, di ba? Medyo hindi yun. Baga sundin mo pag alam mong para sa'yo din naman talaga. Pero yung alam mong negative yung kalalabasan, medyo pag-isipan mo yan kahit na lolo o magulang mo pa yan o kung sino pa man, di ba? Kasi marami talagang napapahamak sa ganyan kabaryo. Di ba? Kulang na lang, sabihin niya ito ni Kaloy, yung mga nagre-rebelding kayo. Yan ang wag nyong gagawin. Kasi mahalin niyo yung mga magulang nyo habang nandyan pa sila, di ba? Kasi kahit lolo mo yan o lola mo yan, masakit pag nawala yung sa piling mo kasi yan yung kasamang paglaki, di ba? Buti na nga lang to si Kaloy. Kahit papaano, base naman sa kwento niya nung huli ng part, medyo emosyon niya na to di ba? Kumbaga, okay naman para sa akin. Feeling ko talagang nahihirapan siya. Sa aswang naman, oo talagang meron. Hanggang ngayon naman talaga kabaryo. Ayun nga, sabi ko sa inyo, nasa comment section yung mga nagko-comment ng karanasan nila. No? So, talagang meron, hindi lang natin alam. Di ba? Kasi ngayon, ang nangingibabaw ngayon, barang kulam. Legit talaga. Pero yung aswang kasi, meron yan, hindi natin pwede. Merong manlalason, palipad hangin, tigal po, yung mga ganun. Kasi meron talaga yan, hindi lang siguro dahil nga sa modelo ng panahon natin, nakikisabay sila. Pero yun nga, kumbaga pag nakita ng oportunidad, kaya nga may manlalason pa rin So, may yanggaw pa rin, di ba? No, yung pa lang, alam natin na talagang hindi lang sila lantaran ngayon kasi nga iba na yung mundo natin. Pero wag naman sana na dumating yung time na parang zombie na, di ba? Medyo off na yon. Hindi na maganda yung kasi talagang hindi natin alam kung paano labanan yon. Para sa akin, wag naman sana, no? Yun, kabaryo, medyo yun lang ang comment ko kasi medyo nadala ako sa kwento ni Kaloy. Pati ni Gary, dalawang sunod na to so, yun lang muna. Nga pala kabaryo, hihingi lang ako sa inyo ng konting lambing, no? Kung nakaabot kayo rito,
pwedeng pasubscribe ng channel natin sa mga hindi pa nakapag-subscribe, tapos paklik na rin ng notification bell kasi diyan kayo manonotify kasi minsan may series tayo na hinahanap nila. Hindi nila alam kasi nga wala, hinahanap. So diyan yung malalaman yun mga kabaryo. Tapos nga pala, siguro meron na ako ritong mga nasa kulang 20 na stories kabaryo. Pero short stories siya. Siguro magre-range lang siya ng 20 to 30 minutes. Ayoko namang, kunwari yung title nung isa kalamansi, yung isa bawang, about sa bawang. Ayoko naman na pagsamahin yon. Kasi ang ina-upload natin ngayon is yung mga one-shot na series na mahaba. So, okay lang ba na pasubscribe ako sa gagawin nating isang channel, no? Bali, hindi pa naman to finalize. Pero gusto ko sana, anong pangalan natin ang mga kwento ni Kabaryo. No, pwede, di ba? Kasi doon ko planong ilagay Kabaryo kasi ang daming nagsisend ng mga short stories. So, ganun pa rin naman. Doon ko siya ilalagay plano. Pero siguro April ngayon Siguro bago magkatapusan ng April para, di ba, alternate tayo rito. Tapos magdi-daily na rito. Bali ang gagawin ko, doon naman tayo mag-upload ng MWF para kahit papano mapakinggan nyo palagi yung boses ko pa rin. Sa mga nagugustuhan lang naman Pero alam nyo naman pag nagla-like sa kwentong baryo kasi, lalo na sinabi ko, may basbas yan kabaryo. Talagang siksik-liglig na nag-uumapaw na blessing ang darating sa inyo. So walang halong biro yan So yun lang mga kabaryo. Tapos yung shoutout ko kabaryo, nagsunod-sunod ako Yung kwento sa traidor kong utol, doon ako mag-uumpisang magbasa ng comment. Nabasa ko naman pero doon ako maghahanap ng shoutout pati dito sa upload nating ito. So next upload, doon ko lahat ilalatag ng shoutout. So yun lang muna kabaryo hanggang sa muli. Maraming salamat sa patuloy ninyong pagsuporta. So konti na lang, 100k na tayo. 'Di ba? So yun kabaryo, salamat ulit.